Magandang umaga Pilipinas. Ayan, nandito ako ngayon sa Pampano Street Corner, Lapu-Lapu Avenue. Ayan, road trip to Bicol ngayon. Uwi ako ngayon sa Bicol. Kasama ko si Mang Kanor. Ayan, time check 6:34. At ang odometer natin 39,962. Ayan, papunta na kami ngayon sa C3. Mag-skyway kami ngayon. Ayan, nasa Lapu-Lapu Avenue tayo ngayon. Tumbok natin yung Dagat-Dagatan Avenue. Ayan, kakanan tayo dito. Dagat-Dagatan Avenue ito, kanan. Papuntang C3. Yan, almost 1 year na bago kami nakauwi ngayon sa Bicol. Yan, last year ako nakauwi, September pa. So October ngayon, so mahigit isang taon na kami makakapasyal ngayon sa Bicol. Yan, nandito na tayo ngayon sa C3. Mamaya akyat tayo doon sa Skyway. Ayan, malagpas ng Rizal Avenue. Baybayin muna natin itong C3. Excited na uli makapasyal doon sa aming munting bukid. Ayan o, Mabini Avenue. Ayan, pag kumanan ka papuntang Espanya yan, Skyway. Tapos dito naman sa bandang kaliwa papuntang NLEX. Rizal Avenue tayo. At mamaya akyat na kami ng Skyway. Ayan, samahan nyo nga pala ako, road trip to Bicol. Ayan, at shoutout sa mga subscriber ko. Ayan, 10,000 subscriber ng aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta at panunood ng aking video. Ayan, akyat na tayo mamaya pagtawid nitong stoplight dito sa Skyway. Ayan, entry Skyway. Ayun o, entry Skyway. Welcome to Skyway Stage 3. Ayan, napakagandang project ito kasi iwas traffic. Yun nga lang, may bayad. Ayan, pero iwas sa traffic naman. Yan, ang ganda ng panahon ngayon. Kita mo yung sunrise. Magandang morning sa inyong lahat. Yan, chill ang aking biyahe.
Have a blessed Sunday morning po sa inyong lahat. Ayan. Magandang morning po sa inyong lahat. At samahan nyo ako. Ayan, road trip to Bicol. Ayan, hanggang Ligao City, Alba ito. Titingnan natin kung ilang oras ang biyahe natin ngayon. Malayo-layo ito. Sarap ng biyahe dito, walang traffic. Kaya lang hindi ka makapagpatakbo na mabilis, 60 km lang. So chill lang pagmamaneho dito sa Skyway. Buen dia. Ayan, mga ikatlong beses na rin ako nakapagmaneho dito sa Skyway, kaya medyo napafamiliar na rin ako dito sa mga exit dito. Ayan, pwede na pala tayong patakbo ng 80 km. Dito na ito banda sa may Bikutan. Medyo mabilis na ng konti. Time check, 7:12 ng umaga. Thank you for using SLEX Elevated Extension, SMC Infrastructure. Ayan, SLEX na tayo. Kitang-kita mo yung view ng Mount Makiling. Malapit na tayo mag-exit dito sa SLEX. Ayan. Kanlubang exit. Turbina, Makiling, kanan, diretso tayo. Ayan, papuntang Calamba.
Kanan din. Diretso tayo. Santo Tomas tayo, exit. Ayan, exit na tayo ng Santo Tomas. Ayan, time check 7:44 in the morning. At ang odometer natin 40,032. Ayan, 1,108 balance. Ang bayad pala 446 pag nasa Skyway ka dumaan. 446 pesos simula C3 hanggang dito sa Santo Tomas, Batangas. Santo Tomas, Batangas. Ayan, kain na tayo ng bulalo dito. Napakasarap. Yes, pag papunta kayo ng Bicol, ito, may rotonda dito, Santo Tomas. Ayan, huwag kayong kakanan, ikot kayo sa rotonda. Ayan, palatandaan, pinaka landmark dito. Ayan, Isuso, nasa kanan. At ito na nga, ang papuntang Bicol at nasa bandang kaliwa, ayan, SM City, Santo Tomas, Batangas. Nandito na tayo sa bayan ng Alaminos, Laguna. Ayan, medyo mabagal ang takbo natin ngayon. Time check 8:13 in the morning. Ayan, takbo natin 40,047 yung odometer natin.
SM City, San Pablo. Nasa San Pablo City na tayo. Time check, 8:23 in the morning. Odometer natin yan, 40,053. Ayan o, province of Quezon. Hacienda Escudero. Ayan, nasa kaliwa. Diyan sila yung Ayan, sa mga kaibigan natin dyan na uwi sa Bicol. Ayan, pag nandito na kayo sa may pakalagpas nyo ng Villa Escudero. Ayan, meron ditong bypass ng Chaong. Pinaka-landmark, may makikita kayong Jollibee. Ayan, nasa kanan. Ayan, Bicol, 172 kilometers. Malapit na. Jollibee, ito, nasa kanan. Tapos kakaliwa kayo dito, bypass road ng Chaong, Quezon. Merong gasoline station dito. Total, nasa kanan. At dito sa kaliwa may gasoline station din, Ebrex gasoline station. Ayan, ito yung bypass ng Chaong, Quezon. At kung nandito kayo sa lugar na ito, bypass road, maraming mga nagtitindang mga suka dito. Ayan, pwedeng bumili kayo pasalubong. Maraming nagtitindang suka dito. Ayan, lambanog. Ayan, samot-saring mga paninda dito sa bypass road ditong Chaong, Quezon. Ayan, kakaliwa tayo dito. Ang pinaka-landmark dito sa kanan na yan, Caltex gasoline station. Kakaliwa na tayo papuntang Candelaria. Kumanan ka, Chaong, Quezon, bayan. Bypass road ang dadaanan natin para mabilis ang ating biyahe. Ayan, bypass ulit tayo. Ito yung bypass ng Candelaria, yung diretso papuntang bayan yan. Medyo matraffic dyan kaya kailangan kakanan na tayo. Ayan, Candelaria bypass. Ayan, time check 9:02 in the morning. Ayan,
Tinakbo natin 40,076. Yan, ang kagandahan dito pag dumaan ka dito sa mga bypass road, ayan, iwas traffic, walang gaanang dumadaan. Unlike dun sa bayan, yan, sobrang traffic talaga. So pag uuwi ka ng Bicol, ayan, sa mga bypass ka dadaan. Kanan na tayo. Tapos ng Candelaria bypass, papunta na tayong Sariaya. Yan, mabilis lang biyahe. Chill lang ang aming biyahe. Ganda ng panahon ngayon. Makulimlim ang panahon. Ayan. Sarap magmaneho pag ganito. Mamaya kakanan tayo. Sariaya bypass tayo para hindi tayo ma-traffic. Yes, ayan, malapit na kami sa bypass road ng Sariaya, Quezon. Ayan, ito kakanan na kami. Bypass road ng Sariaya, Quezon. Ayan, iwas traffic tayo. Kanina may banggaan doon sa may tulay, kaya medyo na traffic tayo. Bypass Road, Sariaya, Quezon. Ayan, kakaliwa tayo. Punta ito sa Lucena na. Ayan, kaliwa. Tapos may dadaanan tayong rotonda. Ito na yung rotonda. Yan, huwag kayong kakanan papuntang Lucena, bayan yan. So diretso lang. Pag may nakita kayong rotonda, diretso. At mamaya kakanan tayo. Ayan, papuntang Lucena. Ayan guys, kakanan na tayo. Papuntang Lucena, Lucena City.
Diretso lang guys. Yan, dito tayo sa ilalim para iwas traffic na rin. Ayan. Yan o. Bilis ang biyahe pag ganito. Mamaya pag bilaw na. Yan, approaching na po tayo ng Pagbilao, Quezon. Medyo matraffic dito. Ginagawa yung daan. Ayan. Kaya sobrang traffic ngayon dito. Pagbilao, Quezon. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Pagbilao, Quezon. Medyo matraffic ngayon. Stop and go. Ginagawa yung kabilang karsada, yung papuntang Maynila. Kaya sobrang traffic ngayon dito sa Pagbilao, Quezon. Dapat natin laging tandaan ang linakit o privacy strategy. Malapit na tayo sa Imi. Ayan, Zigzag Road. At sa baba tayo dadaan dahil mabigat ang aking karga. Sama na ng daan dito ngayon. Grabe, lubak-lubak. Bago umakyat ka ng Imi, itong sitwasyon ngayon, butas-butas ang daan. Ayan. Ayan. Para ng sungka. At hindi tayo dadaan sa taas dahil napakabigat nga ng ating karga ngayon. Pagbalik na lang tayo dadaan dyan. Ayan, ito yung nasa kanan papuntang Zigzag Road. Ayan, dito tayo sa kaliwa. Ilang minuto lang diferensya niyan pag dumaan ka dito sa baba.
mga kaibigan natin dyan na uuwi ng Bicol, pag ang sasakyan nyo medyo mabigat ang karga, sa baba na lang kayo dadaan para hindi delikado. Ayan, hindi naman ganun kalaki ang diferensya ng takbo. So tiyagaan nyo na lang na dito kayo dumaan sa baba para iwas disgrasya na rin. Welcome to Atimonan. Ayan, malapit na tayo sa Jollibee sa bundok. Yan o, tanaw ko na yung Jollibee sa bundok. Mamaya kakain na kami doon sa may pampag ng dagat. Masarap kumain doon. Jollibee sa bundok ng Atimonan. Dami. Ayan. I love Jollibee, Atimonan. Kakanan na kami dito. Ayan, papuntang Bicol. Bicol, Gumaka, Atimonan. Town proper pa kaliwa. Bicol, Gumaka. Ayan, pakanan. Mamaya, pipili na kami ng kakainan dito. May baon kami ni Mang Kanor. Ayan, tamang-tama. Time check, 11:04 in the morning. Ayan, tatanghali na pala. What happened? Ay, nako. Saan yung malapit? Ayun. Bigidaan lang po. Yun o. Kakanan na kami dito. Ito yung pantalan ng Atimonan. Ayan, may Caltex station dito. Shoutout sa mga kaibigan natin dyan. Ayan, pag papunta kayong Bicol, kakanan na kayo dito. Ayan, sa kaliwa ko yung Port of Atimonan. Ayan, nakalagay. Ng view ng dagat. Sarap kumain dito. Dito lang kami sa tabi dahil may baon kami. Ayan, kainan time na. Nandito pa lang kami sa Plaridel, Quezon. At 11 o'clock pas na. Kailangan kumain na. Ayan, gutom na. So, it's time to eat na. Ayan, ito yung aming tanghalian. Kanin, pork chop, at nilagang itlog. Ayan. Kain na. Yun o, welcome to Plaridel, Quezon. Ayun, nasa Plaridel na kami ngayon. X9, bali Gumaka na kasunod nito. Ayan, chill-chillan takbo.
Time check, 11:36. Kakakain lang namin. Ayan, busog na busog. Ayan, 40,155 ang ating odometer. Ayan. Ayan, try natin Gumaka Bypass Road. Ayan, first time ko makadaan dito. Tingnan natin. Magandang daan dito. Pala nandaan dito sa bypass road. Ayan, siguro pag galing din ako ng Bicol yan, dito na rin ako dadaan para iwas traffic dito sa bayan ng Gumaka. Ganda talaga na daan dito. Bago. Wala pang mga lubak-lubak. Gumaka Bypass Road. Ayan o, eto na yung gasoline station, PTT station. Ito yung matutumbok mo pag galing kang Maynila at ginamit mo yung bypass road ng Gumaka, Quezon. So kailangan kumanan ka na dito. Yun, kakanan na tayo. Dito tayo sa kanan bypass ng Lopez, Quezon. Iwas traffic, matraffic dyan sa bayan ng Lopez. So dito tayo uli dadaan sa bypass road ng Lopez. Yan, diretso uli. Pagliliko sa kanan.
oh. Kakanan tayo dito. Ayan, Bicol, Calawag, pakanan. Ayan. Calawag na tayo. Punta ng Calawag, Calawag, Quezon. Ginagawang skyway dito. Yan, tapos na yung mga poste. Ayan, oh, welcome to Calawag. Calawag, Quezon na kami. Ayan, time check 12:35. Ayan, nakaka 230 kilometers na kami. So malapit na sa kalahati. Medyo mabagal ang takbo namin at may mga traffic kaming nadaanan. So chill lang. Samahan nyo kami sa aming road trip to Bicol. Ayan, hanggang Ligao City ito. Alay sa Diyos. Ayan. Alay sa Bayan, Camarines Norte, gateway to Bicolandia. Sa Bicol na tayo. Grabe. Shoutout dyan sa mga Bicolanos na kaibigan natin dyan. Ayan, Tagkawayang, Quezon tayo. Ayan, time check 1:28 ng hapon. Umuulan ngayon. Ayan, ang tinakbo natin nasa 257 na. Ayan. So i-check natin mamaya pag palabas na tayo ng Quirino Highway. Titingnan natin kung ilang kilometro. Odometer natin ngayon 40225. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Del Gallego. Ayan, nasa Bicol na tayo ngayon. Time check 2 o'clock and 10 minutes, 2:10 ng hapon. Sa Bicol na tayo ngayon, pero malayo-layo pa sa amin. Tatakbo pa tayo ng mga halos mahigit 200 kilometro pa. So malamang mga 7 hanggang gabi tayo makarating. Chill lang sa aking pagmamaneho. Yan, road trip to Bicol. Ayan, sabayan nyo ako dito sa aking road trip sa Bicol. Del Gallego, Quirino Highway. Sana ganito lahat daan para mabilis ang biyahe. Kalawag. Palis daan.
nasa Quirino Highway pa rin tayo. Ayan, Barangay Camarines Sur. Ganda ng panahon. Time check 2:32 ng hapon. Ayan, shoutout sa mga kaibigan natin dyan. Salamat sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Diyos mabalo sa inyong lahat dyan, sa mga Bicolanos na mga subscriber ko. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Road trip to Bicol, Malabon to Ligao City. Ayan, sabayan nyo ako sa aking road trip dito sa Bicol. Dito na tayo sa dulo ng Quirino Highway. Ayan, time check 3:19 ng hapon. Ayan, bali 91 kilometers. Ayan, nasa Sipokot na tayo. Pakana na tayo, papuntang Naga. Tayo ng ilang kilometro, 348 kilometer na tinatakbo. So may gitsang daan pa ito. Bukod Camarines Sur. Yan, nandito na tayo. Chill ang aming biyahe. Road trip to Bicol. Naabot na kami ng hapon. Alas 3:23 ng hapon na ngayon. So gagabihin na tayo. Medyo mabagal ang ating takbo at matraffic dun sa mga dinaanan nating bayan sa Quezon. Patakbo dito, diretso daan at napakaganda pa ng daan. Ayan, oh. Chill lang dito. Yan sa Camarines Sur, going to San Fernando na kami. San Fernando, Camarines Sur. Sana all ganito lahat ng daan. Ayan, dito sa kanan papuntang Pasakaw. Diretso kami, yan, puntang Naga.
Ito na yung bayan ng San Fernando, Camarines. So, kaya ganda ng simbahan pala dito. Yan, nandito kami ngayon sa Naga City. Ito yung Magolo Bridge. Yan, dito yung Piña Branch. Yan, last September. Yan, dito yung Lobyaw Parade. Yan, Piña Branch. Nakana na kami dito. Ayan, sa mga umuwi ng Bicol papuntang Legazpi, ayan, pag nandito na kayo sa may Naga, ayan, kakanan kayo dito sa may Robinson's Place. Puntang Legazpi ito. Iyon o. Punta tayo ng Legazpi City. Yan, kanan na tayo, papuntang Pili. Yan, palapit na kami sa amin. Pili, Camarines Sur. Ayan, kakaliwa na kami. Ito yung bypass ng pag uuwi ka ng Legazpi, dito ka dumaan para iwas traffic sa Pili. Pili, Camarines Sur. Kaya lang sa ngayon ginagawa ang daan, going ang construction dito. Mamaya bibili kami ng maruya. Merienda time na. Ayan, merienda time. Bibili kami ng, alam na this, merong mga nagtitindang maruya dito. Ayan, dito sa gilid na ito. Ayan, hindi mawawala ang maruya. Kano sinapot? Yun o, nandito na tayo sa bayan ng Nabwa. Nabwa, Camarines Sur. Ayan, malapit na tayo sa Albay. Iyon o, nandito na kami sa bayan ng Bato. Ito yung bilihan ng mga pansit.
dito sa lugar na ito. Kaya kung tawagin ng pansit dito, Pansit Bato. Ayan, masarap yan. Pag nandito na kayo sa lugar na ito, pauwi na kayo ng Manila, kaya bili na kayo ng mga pasalubong na Pansit Bato. Ayan, next natin, Pulangi na. Yan, tatawid na tayo sa aming probinsya. Ayan, Pulangi, Albay. Yun o, tatawid na kami ng probinsya ng Albay. Ayan, pagtawid namin dito sa tulay na ito. Ayan, sakop na ito ng Pulangi. Pulangi, Albay. Shoutout sa mga Bicolanos dyan na Uragon. Ayan, Libon, Albay. Pag kumanan ka dyan, diretso tayo. Ayan, dito na ako ngayon sa Ligao City. Kaya nagpakarga muna kami ng gas. Ayan, malaki-laki, 2,500 ang aking naikarga. Ayan, dumating na kami ngayon dito sa aming bayan sa Ligao City. Ayan, time check 5:39 ng hapon, pero medyo gabi na. Ayan, at ang odometer ko 40,420. So nag-consume tayo, ilang kilometer ba tinakbo? Bali 458. Tapos pupunta pa ako sa aming barangay, nasa 26 kilometers. So lumalabas, nasa 484 kilometers pa ang aking tinakbo. Ayan, ayan, ginabi na kami. Ayan, hindi na masyado makita. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng sumubaybay sa aking road trip dito sa Bicol. Yan, Malabon to Ligao City, Albay. Ayan, maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat. Diyos mabalos.